Grabe ang dalaga, no? Oh. Ang dalaga si nanay, oh. Naralat na pati ang... Ginagawa mo. Guys, magandang umaga po sa inyong lahat. Nandito tayo para sundan natin yung grupo ng Wagnors kasi magkakaroon sila ngayon ng community pantry. Pero yung community pantry nila ngayon dahil pandemic at si Mayor nag-mandate may utos yung ating Mayor na kung pwede house to house na lang. So gagawin ng grupo ng Wagnors, house to house na lang po nila yung kanilang mga daladalang mga goods, yung mga gulay at marami pang iba. Ayan. Ngayon, uumpisahan natin sundan sila doon sa may barangay ng Balungay. Pababa sila. Ang ingay naman ng manok. Pababa sila dito sa sentro papuntang bukid. Ayan. Susundan natin sila para i-cover natin yung kanilang activity ngayong Labor Day. Ayan. Makikita nyo, nagluluto na sila ng goto kasi isa sa mga highlights ng grupo na ipamimigay ay yung goto. Kaya ayan, nagluluto na po sila ng goto. Kanina pang nakailang kalderon silang luto ngayon. Ngayon, una-una nagpapasalamat po yung grupo ng Wagnors diyan po sa Calabanggueños, Tarabangan. Ayan, yan po ang nag-initiate ng naturang community pantry. Ayan. Na gagawin nating ibang version, gagawin nila yung ibang version yung community pantry. Ang gagawin nila, parang relief goods operation na rin din kasi ibabahay-bahay, house to house po yung pagbibigay ng kanila pong mga naipong tulong galing po sa miyembro ng Calabanggueños Wagnors at ng Calabanggueños Tarabangan. Ayan. Siyempre, pangunguna po yan ni Manay Salve Ambe Gonzaga at ng buong cast ng Calabanga Wagnors. Tara, punta natin. Usok-usok dito eh. Lipat tayo ng pwesto. Tara, punta natin. Opo. Magluto nindo. Yan, salamat na maray. Nay, trapal po. Trapal na. Okay po. Sige po. Okay na po. Sige po. Salamat po. Okay na po. Sige po. Salamat po. Portando ako. Oh. Okay mga kabarangay, nandito na tayo sa may Luminuro. Malapit na po sila sa Balungay. Sundan natin sila ha. Sundan natin sila. Ayan. Ayun, si Idol Joel yun. Si Idol Joel Manawag. Wala na ngang ibang makakapitan at wala na ring maaasahan kundi ang Diyos lamang. Pagkat Kanya ang kapangyarihan, Siya ang bukod tanging may alam sa ating patutunguhan. Kumusta Pilipinas? Dama mo rin kaya itong problemang kay bigat? Dulot nitong pandemya na
Sa mundong ito'y sobrang bilis ang pagkalat. Ngayon ika'y natatakot sa di mo nalalaman. Nagtutukang kasalanay pagsisihan. Kumusta Pilipinas? Yan. Ang grupo ng Wagners, house to house. Ika'y mapangahas, walang kinatatakutan. Akala mo lahat. So bali sunod ta ang grupo kung masarain pa ini. Yan. Ini po base sa listahan kang hand to mouth members na hali po sa DSWD listahan. Kasakiman ang nanaig, ngunit meron kang nalimutan na walang ibang makakapitan at walang ibang maaasahan. Salamat. Sabi kan si Aki, salamat nga sa Diyos Mama. May bagas nang niya kita, may kakakunong kita ngunya. Biruin doon mga tugang. Biruin doon mga kawagnors. Ganyang kahirap ngayon ang buhay. Tutunguhan, isang higanting pagsubok sa atin ang lahat ng ito. Lugi ka ni, sarit-sarit ang laganan mo. Ano ka ba bilang isang Pilipino? Suyaw na kita sa Barangay Balungay. Barangay Balungay. Ay, salamat! Ang sugok mo po tayo, dua. Ayan. Salamat po. Lagi doon yung sugok. Kaya doon no. Punta man po, tasulong sugok, pero do sulugok-sugok. Kula ka yan! Sarit-sarit mga kandaradara mong yananay ng pang lagana mong goto. Tukot ang planggana. Barbato ka sugok. Ay, iyo po. Walang goto, essential po yan. Ini po ang agi kang shortcut pasiring Kidilago na hali sa Balatasan. Medyo sarit-sarit ang dalan. Luhay-luhay siya na kung mahulog kita sa nguragan pa kita. Masasabutan ka Ayos ang diversion. sa karagsing kang gitara, tanukan tambol na lata, maikukurahaw mo sentimentong dinadara, mayong dai makakatan, tapos na kayang lampasan, pagsari sa sarili mo, sin Diyos na kaglala. Basta may musika, may pag-asa, Helicopter. Tiger. napapahaka. Yan ang kita sa Alaog sa Santo Domingo Puro. Mauumayan ang isip mo, iwan problema. Musika, musika, yaman kang puso mo magtawid.
National Irrigation Administration. Yan, ito yung dinisign nilang tubig para hindi naubusan kahit summer. Hindi naubusan ng tubig ang mga palayan. Sakop pa po yun ng barangay Duminorog. Ay, hirap man. Kaya po yan sa Calabanga Wagnors Group. Mararating pagkat mahina ang ulo. Pero bakit maniniwala kung nakikita ko marami ang magagaling dito sa bayan ko. Di mo ba napapansin? Ini ang grupo kan Pusog. Lahing magigiting ang pinanggalingan ko. Ang kulay na kayumang ginakatatak sa aking balat. Patunay na kami sadyang magaganda at malalakas. Ini po sarong compound ini ning harong, mga harong pamilya Hindigabos, pamilya Kapal. Yan, mayo pong salak yan. Tayo'y likas na may taglay na husay. Grabe ang dalaga no. Ang dalaga si nanay oh. Naralat na pati ang si nanay oh. Kung alam mo rin na ikaw ay Pilipino. Para po talaga sa imo yan. Pasensya ka na po kaya. Pang sarong aldaw ning supon. Salamat po. Apo. Sige po. Iga-house to house me po kaya ta kadakol na ning kadakol na ning kaso kang COVID-19 ngunya kaya iga-house to house me na lang po. Sir, ito man ang so Ayaw po tignan yan. Iyo ba? Sige po. Wala nang tulakan. Pasensya na po nindo yan, pang supon buhay. Wag na Diyan kita sa barangay San Vicente. Ali po sa Calabanggueños Wagnors. Sige lang ta, house to house man ini. House to house. Dami sa po kami. Ang rota, Tipayo, Pagatpat, Digaa, Sugod, kahit saan. May kuwin na! Kung saan kami abutan, ang importante maubos po itong mga dono, mga donation ng miyembro po ng ating Calabanga Wagnors. Ay, kaway naman, sugo! Weh, ubos na sugok mo ba rin? Ayun po. Ang sugok, baw.
bida ng bayan. Itlog. Pang yun po. Pang surusupon lang po yan. Bako man pong ano, kadakol. Pogi nito. Ginagawa mo. Sugo ko. Oh. Bakit kung maligis ning may sugo? Pogi nito. Oh! Ayan, luto na. Kanina, 4. Dapat may pahabol uling 2 ngayon para mamayang hapon. Punta tayo ng La Purisima, Pagatpat, Bigaas, Sugod, diretsong baybay. Second wave, panghapon edisyon. Tawag na kita sa baybay, sa Salvasyon baybay. Wala na ngang ibang makakapitan at wala na ring maaasahan kundi ang Diyos lamang. Pagkat Kanya ang kapangyarihan, Siya ang bukod tanging may alam sa ating patutunguhan. Oh, di ba si tatay oh? Kumusta Pilipinas? Okay na po, isay mo nanay. Okay na po, isay mo. Hindi mo pero pwede ko ang gamot. Dulot nitong pandemya. Ito mo, maubusan ka na. O, tama na, Inoy, sa'yo mo. Sobrang bilis ang pagkala. Sige po. Ngayon Kuha na po daw, opera. natatakot sa Sige na po, sige na po. nalalaman. Natutukang kasalangay. Sige lang po. magsisihan. Ito special. Sa Pilipinas, Maluyaw ng kinuha ni Manay. Ito na lang oh. Ito na lang inabot. kay mapangahas. Walang kinatatakutan. Inabot pa tayo. Akala mo lahat Tatay oh, may inabot pa man oh. ay iyong alam. Problema mo kayan, manok na. Pati ang kaya. Salamat po, Kalambang News, Wagner.